So, kung meron tayong 10 na basic vowels, meron naman tayong 11 na combination vowels. So, ito yung mga dalawang basic vowels na pinagsama na kung saan makakabuo ulit na isang vowel. Number 1 or first na combination vowel is E. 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 Ito yung pinagsama na A plus I. A, I, E. Paano siya isulat? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. So, E. E. Next na combination vowel is Ye. Ye. Ito yung pinagsamang Ya. Ya plus I. Ye. Ye. Paano siya isulat? Para siyang hagdan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, Ye. Ye. Next is E. Para siyang malambot na I sa ating alphabet. Paano siya isulat? Pinagsama siyang O at saka I. E. E. So, paano siya isulat? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, E. Next is Ye. Ye. So, pinagsama naman siyang Yo at saka I. O at saka I. Naging Ye. Ye. Paano siya isulat? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, Ye. Next is Wa. Wa. Ito yung pinagsamang U at saka A. U plus A. Wa. Wa. So, paano siya isulat? Pinagdikit lang yung U at saka A. U, A, Wa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Wa. Wa. Next is We. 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 Ito yung parang bakit. Ayan. So, sa kanila yung why or bakit is we. We. Ayan. So, we. Ito yung pinagsamang U at saka E. We. U, E, U, E, U, E, U, E, U, E, U, E, we. We. U at saka E. Magiging we. Uwe. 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 We. We. Next, ito para din siyang we. Kasi pinagsama din siya na U at saka matigas na I. U plus I. Magiging we. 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 Hindi siya yung may W talaga. Para siyang U, E, U, E, U, we. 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 Ito yung sa wenju. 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 Or left. Or kaliwa. Right is oranju. Left is wenju. Wenju. So, ito yung we. We. So, paano siya isulat? U plus I. U plus I. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayan. So, next is Wo. Wo. Ito naman yung pinagsamang U at saka O. U at saka O. Naging Wo. U plus O. Nagiging Wo. Wo. So, paano siya isulat? U plus O. U plus O. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. So, walk. Walk. Next is we. Malambot siya. We. So, ito yung pinagsamang u at saka e. We. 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 Hindi siya yung mahaba na we. Ano siya? We. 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 Hindi siya we. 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 So, ito yung pinagsamang u at saka i. U plus i. We. So, paano siya isulat? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, next natin na vowels, itong we. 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 Matigas naman siya. We. So, ito yung pinagsamang u at saka i. U, i, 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 we. We. So, paano siya isulat? U plus i. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. We. We. So, yung last na vowel natin is we. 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 Ito yung pinagsamang u at saka i. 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 So, ito nga yung sa pizza or chair. Pinagsamang i at saka i. So, ito yung ating 11 combination vowels. So, ulitin natin from the start. E, ye, i, ye, wa, we, wo, we, tsaka i. So, dito na po nagtatapos yung ating lesson about combination vowels. Sa mga bago pa lang dito sa ating channel na hindi pa nakaka-subscribe, and ito lang yung naabutan nyo. So, meron tayo ng ating previous video about consonants naman. Pwede nyo pong i-check. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe, just click the subscribe button and also the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos. And kung nagustuhan mo naman tong video na to, please give a thumbs up. Pwede nyo din pong i-share sa mga kaibigan nyo or kakilala nyo na nagpaplano pa lang or mag-start pa lang mag-aral ng Korean alphabet. So, yun lang. Thank you for watching. Bye. Annyeong.